Okay, sa video to, ituturo ko naman sa inyo ang paglalagay ng mga buttons sa web form. Okay, so simulan natin. Lagyan natin notepad. Okay, so lagyan natin HTML, title, lagyan natin web page, close ang title. Okay, body, lagyan natin form, then ang name ng form lagyan natin buttons. Okay, then lagyan natin input type equals button. Okay, itong input type nilagay natin button. So ang function niya is simply as button. Okay, so lagyan natin value, lagyan natin click to calculate total value. Okay, so close muna natin para masubukan. Form, then close ang body, close ang HTML. Okay, so save muna natin. File, save as. Okay, so lagyan natin desktop again. New. Okay, so lagyan natin buttons. Okay, so double click. Lagyan natin buttons.html. Save. So subukan natin. Double click. Yun. So edit natin to, no? Dumikit yung to calculate, no? Okay. Ayan. File, save. Yun. Okay, so dagdagan natin. Lagyan natin, again, lagyan naman natin input type equals submit. Then value equals send registration. Okay. Then click natin file, save. Ayun. Di ba? Then dagdagan pa natin input type equals reset. Then value equals cancel. Okay. File, save. Okay. So again, ito, itong click to calculate kanina nilagay natin simply as button. Ito, nakalagay dito is submit, send, registration. Para yung function ng button niya is mag-send. Ito naman, to reset is to cancel. Okay. Now, what if nagkaroon kayo ng iba pang mga buttons to request? Yung to request, masabi natin yung submit, no? Okay, so gamitin natin to para mas maintindihan nyo ganito, okay? So, edit na lang natin to. Okay, so lagyan natin input type equals submit. Then, lagay tayo ng name.
then equals down, then value equals download program. Okay? Then, another input type equals submit, then name, lagyan natin info, then value equals more info. So, subukan natin. So, file, save. Yun. Ito to download program at more info. Okay? So, ito po yan. No? Kaya naglagay tayo dito ng name para magkaroon ng distinction yung dalawang button na gagamitin natin. Okay? So, naglagay tayo dito ng value download program. Ito is for more info. So, yon. Ayan siya. Okay, so ganun lang kadali. Okay, so hanggang dito na lang yung ating tutorial. Magkita-kita tayo uli sa susunod na tutorial.